Hi, hello, good afternoon. This is your Uncle Sam. Welcome. Siya nga pala, ang ating topic ngayon sa araw na ito ay kung paano pagkabit ng panel board, yung panel box sa Karay-Karay Infinity Warehouse in step by step. So ito, ang kanyang inuna ay latag muna siya, welding muna siya ng zipper lens para doon ikabit yung panel box. Bali, ang panel box na ikabit ay 4 na piraso. Yung isa, yung kulay puti, ay para yan sa generator. Hi, this is your Yuyo Sam. Welcome to my channel. To all subscribers and non-subscribers, you are very much welcome. And if you have any comment, just go to the comment section of my channel. And thank you very much. Come on, let's go. Let's bolt. Yung tatlo na gray ay para yan sa local power distributor dito sa amin sa Belico, Biliran Electric Cooperative. So ito na, siya nga pala, bago ang lahat, ako muna ay magpasalamat doon sa aking mga masugid na taga-subaybay at taga-panood, lalo na sa palaging nag-aabang sa aking YouTube channel na in every 4 days ay mayroon akong ipalabas na video. So hali kayo, samahan niyo ako at let's get started. Murga po sa sausan. Baka po sana.
This is your Yuyo Sam. See you on my next vlog and God bless us all. Bye-bye.